Buntis na nagpositibo sa COVID-19 sa Tarlac, nahirapan umanong ma-admit sa mga ospital. Sundan sa report ni King Guevara. 6 na pribadong ospital sa Tarlac City ang tinawagan umano ni Dr. Lacar upang i-admit sana ang kanyang pasyente na buntis at positibo sa COVID-19. Subalit hindi umano tinanggap ang pasyente dahil sa punuan ng mga COVID-19 wards. Naawa ako, saka nagulat kasi lahat ng 6 private hospital sa Tarlac City na pinagtanungan ko, puno na daw. Hindi ko naman syempre pwedeng pabayaan lang, lalo na't inalagaan ko siya ng 9 months. Mabuti na lamang umano at nai-admit ang pasyente sa Tarlac Provincial Hospital kahit puno na rin ang COVID-19 bed capacity nito. Nakiusap kami sa COVID ward ng Tarlac Provincial Hospital na isang public hospital na tanggapin naman sana yung pasyente kung buntis. Maayos na umano ang kalagayan ng pasyente at anak nito. Aminado naman ang Public Information Office ng probinsya ng Tarlac na halos puno na ang mga ospital sa lalawigan. Bunsod daw ito ng paglobo ng kaso ng COVID-19. Sa kasalukuyan kasi, pumalo na sa mahigit 1,000 ang aktibong kaso rito. We only have around 100 bed capacity para sa mga COVID. Overwhelmed talaga. Lalo na may mga na-intubate na, merong mga nagkukulangan na rin ng oxygen. Kaya ayun ang nangyari ngayon, nasa waiting list sila. Pero na-attend na sila. Ang provincial government ay gumawa ng tent para sila ay ma-attend. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amiyanan.